Abangan sa Responde. Talagang ipinanawagan ng Responde para sa kinakailangang blood type na AB negative. Pumanaw na. Napakasakit. Pero masaya na rin po kami dahil namatay po anak namin nasa tungkulin. Po, masakit. After almost 3 years kami hindi nagkita, tapos nagkita kami, ganyan na siya. Tapos yun, putol yung pangarap niya. Philippine Red Cross, ipinaliwanag kung gaano kadalang ang mga tao may blood type na AB negative. Napakahirap mangalap ng donor na may AB/RH negative blood type. Yan at iba pang mga kaso, tututukan ng Responde alas 6 ng gabi. Tugon. Aksyon. Ngayon, Responde.